Pupunta tayo sa Adela Rizal. Mag-fishing kami. Kasama ko family ko. Ayan. Ayan. Okay, mamaya na ulit. Guys, nandito tayo sa spot natin. Ayan. Adela. May gumawa na, no? Kahapon pa yan. Ha? Kahapon pa. Kahapon. Kahapon dito kami nag-photoshoot. Yun. Ayan, kasama yung family. Misis ko, saka yung bunso ko. Ayan. Dito tayo. Ayun. Ayun. Okay, yan. Nandito tayo. Magkakasa muna ako. Mamaya na uli. Mamaya muna tayo mag-swimming, ma? Saan tayo mag-swimming muna? Layo. Layo ata yun. Layo. Layo. Layo, uy. Ano? Layo. Ano na? Ano na? Ay, wala. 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 Layo. Okay.
Ay, kainis din. Ay, nakawala pa eh. Nakawala. Sayang. Sayang na yung tuloy. Walang kumagat dito. Ha? Walang kumagat. May kumagat, pero nakapitaw. Tao. Tapos yung una, maliit. Una, maliit. Sobrang liit. Ganito kaliit eh. Ito na kahaba. Yun na din. Uy! May huli pa ah. Sige. Uy, naku kami. Okay guys, uwi na kami dahil wala ganong nagpahuli. Ayan. Ang swerte ng mga kasama ko. Isang butil. Nasaan na? Nandito na. Ayan o, isang butil kaliit. Oh. Ayan. Kaswerte talaga. Ayan, kaswerte daw. Kaswerte talaga. May nahuli. Dahil ang Wala eh. Hindi tayo sinwerte ngayon. Sa susunod na lang. Okay, thank you.